Hello guys, welcome back to my channel. Passport releasing, new procedure, Philippine Embassy Riyadh. Hello again. At ito na po, nakuha ko ng passport ko, dineliver kanina. Katapos ng isang linggo, na-release na rin po ang passport ko. Delivery from the courier kanina kasi walang direct na releasing sa atin sa embassy. May mga sila, may agency sila na for releasing, magbubuko pa nila sa kanila by online. At tapos may dalawang courier, sa isang courier ko siya din pina-release. Doon ako nagpunta sa release sa isang courier. Kaya ito na po siya. Bago. 10 years expiration. Ano na? May eagle. Yan. Ito na ang bagong procedure ng ating Philippine Embassy Riyadh sa pag-releasing ng passport. Yan o. Sa releasing. Finally, nagkaroon na ako ng bagong passport after 2 months. After 2 months of waiting. Yan na passport. Bago. Ito isa. Butasan. Ito yung luma. Ito na yung bagong passport. Kaya guys, sa mga mag-release sa release ng kanilang passport, mga nag-renew dito sa Riyadh, tingnan nyo muna sa website nila kung nanduro na ang inyong pangalan sa releasing. Tapos saka kayo magpunta sa corresponding courier nila. At kung gusto nyo for pick up, mas mura bayad. For delivery, medyo mahal ang bayad. Plus may patong na siya na tax. Okay po guys, tara samahan nyo ako sa pagpunta ko sa bata sa pag-apply ko sa releasing ng aking passport sa isang courier, accredited courier ng Philippine Embassy Riyadh. At doon ko i-release ang aking passport. Para po, samahan niyo ako sa aking pagpunta.
Nandito na po kami sa Batak para kunin ang aking passport. Magpa-park lang kami dito sa Nesto sa parking area. Parking sa underground parking. Parking area. Yan. Pa-parking na kami. Pa-park. Nakapark na kami dito sa basement. Pa-park na kami sa basement. Papaakyat na kami sa taas. Wala may ano doon, no? Nalugi na. Yes, Richard. Ito kami sa Villaggio Mall. Yan. Bintahan ng ginto. Ngayon, nandito tayo sa LBC para kunin. Tatanong tayo dito, inquire muna para sa passport releasing. Yan. Tawid tayo. Tawid. At may dito. Sa LBC. Daming tao. Tayo muna tayo. Pagpasok sa loob, hingi ka ng form, pipilapan mo, lagay mo yung full details at ibigay mo ang iyong passport, old passport, resibo at ang bayad kung pick up or delivery. Ganyan lang po ang procedure. Kaya pagka fill up ng form, ibigay sa tao po. Yes, ito po, nakapagbayad na. Babalik na lang daw, tatawagan. Yan. Tapos na, tatawagan na lang po pick up, delivery. Okay, salamat. Pina-deliver ko na lang. Magkano? We're eating at the... Pakita mo yun. Food court. Ayan. Jollibee. Yun yun na. Showking. So guys, muli po ulitin ko, nag-apply ako ng passport sa Philippine Embassy by booking appointment nung last June, middle of June. And then naghintay ako mga 2 months. Nito lang last 2 weeks ago, chinek ko sa website ng Philippine Embassy Riyadh kung nandun na yung pangalan ko sa releasing ng passport. Tapos nakita ko doon. Then after 1 week, nagpunta ako sa official courier ng ating Philippine Embassy for releasing. May courier na pupuntahan ka para sa releasing at saka meron isang yung agency siya, parang agency or visa assistant. Baka makikita nyo yun sa website ng Philippine Embassy Riyadh. Doon may online appointment pa, hindi ko lang gaano alam ang procedure doon, pero online appointment din siya. And then so, pupunta ka doon, bibigyan mo yung resibo mo at saka old passport, saka babalikan mo siya uli or di-deliver sa'yo. Ito isang courier na to, nagpunta ako doon sa Bata last week, 1 week na ngayon.
Ah, Napunta ako doon, meron sila room for pick up. Tatawagan kanila kapag nakuha na nila. Tapos pupunta mo doon, pipick upin mo sa kanila. Tapos ang isa, for delivery. Delivery siya. Ako pinadeliver ko na lang kasi malayo yung lugar ko sa opisina nila. Kaya medyo mahal siya. Saka may plus sa tax. Kaya after 1 week, tinawagan nila ako. Dinala ang aking passport. Finally, meron na akong bagong passport. Yes. 10 years expiration. 10 years po siya. Bago na siya. May turtle sa likod. At saka Philippine Eagle. 10 years expiration. Bago. Kaya yun po ang procedure ng releasing ng renewal ng passport. Marami pong salamat at hanggang sa muli po sa aking mga vlog. Sana po nagustuhan nyo ang aking vlog na ito. Marami pong salamat. Hanggang sa muli. Bye-bye.